Hey, Mars! Ay, Mars! Mars, kumusta lang? Mars! Malakong ka man na yan. Asawa ka ni Mars. Akin na. Ilukong tanggap yung trabaho to. Ang tanong gano'n, tanong suluban, nalukuran to ka. Wala na bulan, Mars. Grabe. Pigaran mo na ito natin. 2.5. 2.5. Marawin ni. Ano na, Mari? Ang yung trabaho ng kasawa na? Eh, ang gapo ni, mabulang nga bulang. Naukulay manok ni. Ito sika mo sububulang ng ito natin. Ngitangin mo, bulang nga bulang. Tapi suki natin dito na eh. Ami, kumari min kita na yan. Ang pati itong Mars ah. Hindi, sa istorya to man kasi walay kinagsaman di barangay ni. Community pantry. Natin sa tininunaan. Nata, inalato namin, ang risa ako. Karami, atila kaya nga pinalada. Wala may sakay, uli awit yung tubo, tinubo da. Ikata may sakay, kutsilyo. Sinagsad na tubo. Grabe mo. So wala may sakay, wrestling. Wrestler. May wrestling to natan. Pinili to na yung ginto. Inatay, ama. Inatay ya talaga. Talanti. Kapag-visit ka Bagabagam. kasi Mars, ka na tama na tayo, mila ka ga? Ah, sige, sige, magana. So palang ko na ipapanisan ko ah. Tumuka lahat si ka. Sige, Thank you, Mars ah. sige. 2 hours later. Panta ka. Mula pa tayo. Gano'n ka kasi gawa niya? Kung ang tama na titiman ay, sige, pakatasi mo. Mari, bali-bali tayo talaman mo ah. Ay, ba? Ilang tini, bali-bali talamat ko. Baka sarap tinguro. Ay, malungko na. Nabubuo ka nagkamangiter. Siya mo, may karwa mo. Kumunyong patay. Hindi, gano'n may daladala pa, Mari. Ayan niya lang na sis. Ako naalagaan. Sige lang. Sama rin ko ba na ani, tani. Siyan. Pinilawan niyo eh. Makamit sa may kin. Inatay ka, kaba mo may natay di manay. Ay, may natidiman. Oh, kabat ko. Grabe pa dito. Ano yun? Kung na kami, labay mong mila. Ayun. Wala na maridiman. Ay, kagasirin. Sabay ka, Mari. Kagasirin, Mari! Doon pala Nami, sama rin ko lang titalaman mo. Sige. Ah, sige, Mari ah. Hindi magpapataba kayo ha. Nalis ni mama yun. Ha? Wala ka rin ha. Tara. Ay, sabi. Magano darling ha. Wala magano inating. Ay, Donyag! Ay, agi! Udyara may kumari ito chismosa! Gi, wadya may kumari tayong Donyan, san ka? Saan ka? San ka? San ka chismosa ah? Ay, akin na inyo! Wala na kami natin. Sakto, wala mo ito din natin. May sabi alad si kayo ah. Kagasirin. Sabi ka na. Hindi malapulapong ka lang. Kumapigam na ka. Jotek, alam pa may hindi ka na eh. Agi! May iba na kalawin! Akin, iray kumari ka. Ilaan nyo. Akin, saan kakaiba kayo? Wala kami inatay. Inatan ay atay. Di ba may kakulkul mo? Abot tayo inatay. Ay, inatay la. Di ba balbalo sa utang mo sama? Ay, paumat. Yeah. Nagala, sini kita kayo. Nilaan. Ay, so, parang palanya ay pamilaan dyan. Nani nauputan to yung biskuit. Maria! Amayikin ko. Ano yung tupal mo? 2 hours later. Iya, kaya kasang salita ni sis. Ay, napura lang te. Masyado. Ang galis manayag, hindi kina. Pasensya ka na, ta. Miyara mo pa. Balik ko tayo for 2 days. Pasensya ka mo lang. Siyan sisiw, tabuyat yun. Nagong masawa to. Kaya agaw kita sim kasi. Hindi man sinagsagdamat kin, community pantry. Akin na. Awoy, minsan po ito secretary at no. Kasi ba man? Akin kasi yung sim ko. Keras kasi ito yan. Keras! Keras! Sige nyo, nakinatapila, natila. Yung nabili, tila dyan. Ini sir may alag tek, mga gabay. Natila. Dagkakalutan nyo.
Pagkanapaga, nabayar mo yung lamang namin. Si Kamat, pasak-pasak. Ano mo sa mga pambayar mo? Kami pa may kinasim. Lugilat tan, tamang bayar kay utang niyo. Baon to. Nagkita pala ako mari ha, tani inagaw ko asawa, malupo na pula. Nagkita pala ako mari. Pasensya ka pala kung Maria. May babayos kay Panis at punta kami pabayos ha. Gagamitin ko kasi. Sa mga bakang mo. Kada Panis mo. Hindi ka hindi ko nababawas. Grabe gawin lupang pasensya ka lang sa aman ha. Saka nababayad ko salamat. Kailangan kita nagibito kasi. Kailangan dyan. Salamat. Pasensya ka lang sa Mari! Pasensya ka lang, nagkakaputang ha. Di ba rin ang butangan ko lang, may 40 days mo. Awak na pataan niya niyan ha. Grabe ang loob mo pa, Mari. Pasensya ka na, Mari. Ang kabayaran ng utang ko, balabalik ka. Pero babalik ko sinasalamat ko natin ka lang. Sorry. Sa tago ko ang titigil ng utang dito ka. Ang mga aanyanin ko kung... Ikaw pa pagaba, Mari. Bayaran ko man namin. Walay kontak. Salamat, Mari. Kapag balog. Salamat, Mari.